Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba